Hello! Hi! Nag-iisip po ba kayo ng paraan kung paano mas mapabilis ang pag-game ninyo ng watch hours dito sa YouTube? Meron po akong isi-share sa inyo kung paano. Siguro, yung iba po sa inyo, naririnig na ito or nakakapag-attend na. So, isi-share ko po sa inyo kung ano ang isang bagay na pwede nyo gawin bukod sa pag-upload ng YouTube video. Isa ring magandang paraan para mas mag-accelerate ang inyong watch hours. At ito po ay ang live streaming or LS. Ang una-una po talaga na ginagawa ng mga YouTubers ay nag-upload ng kanilang videos. Sometimes, yung iba hindi pa nakakapag-LS pero namo-monetize na sila because nag-viral yung video nila. Pero papaano po kung hindi nag-viral yung video natin? Hindi pa umaabot ng 1,000 or minsan wala pang 100 yung views. So, di ba, nakaka-frustrate siya. Ang bagal ng pag-gain natin ng watch hours. So, isa pong paraan is ang pagla-livestream or pag-LS. Ang pag-LS po ay ang pag-go live. Kung napansin nyo po sa YouTube account nyo, may option po doon na go live. Pag wala pa pong 1,000 subscriber, makakapag-LS ka po through desktop. Pwede po sa cellphone, pero kailangan nyo pong i-desktop setting. Right side ng inyong mga YouTube channel, may makikita po kayo, di ba, na go live. So, pipindutin nyo lang po yung go live na yon, and then may mga details kayo na ilalagay, like yung kung anong title ng live stream nyo, kung anong oras, ayan. And then, pipindutin nyo lang po yung go live. Instantly. Once na makapag-start na po kayo ng live stream, makikita nyo po sa side ng screen nyo na may mga live chats. Papasok po dun yung mga live chats ng mga visitors nyo or yung mga taong nanonood po sa live stream nyo. And mapapansin nyo po, may mga magsasabi na pahingi ng jacket. Siyempre po, kung hindi nyo pa kabisado kung ano po yung ibig sabihin ng jacket, medyo magra-rattle po kayo kasi ano ba yung jacket? So, relax lang po kayo kasi most of the visitors naman po sa LS, medyo may alam po yun. So, tinuturuan po naman nila ang host. Pero, yun po yung naging experience ko. Pero para hindi na po kayo mahirapan katulad ko, ituturo ko na po sa inyo kung paano po yung pagbibigay ng jacket. So, all you need to do po is to click on the 3 dots sa gilid po nung YTC or YouTube channel nung visitor nyo, and may options po na lalabas doon na add moderator. Add moderator, magbu-blue po yung pangalan niya. Ibig sabihin po, may jacket na po siya. And pwede na po siyang mag-send ng link ng YTC niya sa live chat para madali po siyang mapupuntahan ng mga bagong
kakilala niya sa YT at makapag-invite po siya na makapag-subscribe sila sa kanilang channel. And haharap kayo sa camera or sa laptop po. Ang gagawin niyo lang po ay makikipag-usap kayo sa mga viewers online. Para po kayong artista or broadcaster na nagpo-broadcast live. Parang ganun po yung pinaka-concept niya. Pero, nakikipag-usap kayo sa mga nanonood. So, ano-ano po ba yung mga dapat gawin tuwing nag-LS? Ako po, on my experience, nung umpisa, medyo nahirapan po ako kasi hindi ako nag-prepare. Nag-try lang ako kung paano mag-LS. Okay lang naman din po yun kasi parang pangpatanggal lang ng hiya. Kasi sa umpisa talaga, parang isipin mo nakakahiya naman. Pero pag nakapag-LS ka na, parang okay na siya. Tuloy-tuloy na siya. Pero as I continued doing LS, may mga natutunan ako na kailangan i-prepare bago ka mag-start ng LS. So ano po ba yun? First, kailangan niyo po mag-isip ng program. Isipin mo na lang na meron kang TV show na kailangan meron concept din yung gagawin mo sa LS para mas maging interesting siya. So, ang ginagawa ko po, nag-iisip ako ng topic na i-discuss tuwing LS. Be creative in having your LS program flow. Pwede ka kasing magpag-games, pwede kang mag-activity, any activity that will engage your guests. So, ano-ano po bang games ang pwede nating gawin during our LS sessions? So, one of those games po na madalas kong ginagawa is What's in the Box? O, diba? So, tatanungin niyo lang po kung ano yung laman ng box. Siyempre, maglalagay kayo ng something dito sa box at papahulaan niyo sa kanila. Everybody on the live chat will type in their guess. Tapos, syempre, may papremyo ka naman, syempre. Para naman maingganyo sila. Meron pa pala kung isang game. Yung spelling game. Diba? Type in nila yung correct spelling ng word na sinabi mo. Masaya din po yun. Tapos, pwede rin pong riddle. Yan, bugtong-bugtong. Maraming pong nagpapabugtong-bugtong din sa mga LSS. So, masaya din po yun. Kasi minsan, kapag walang interaction, ikaw lang yung salita ng salita. Parang hindi naman sila makikinig sa'yo. Hindi sila masyadong mai-engage. Kasi nga, baka boring or what. Baka boring or hindi sila interested dun sa topic. At least, kapag ka-interactive, you know na engage sila dun sa live stream mo. And hindi sila aalis for sure kasi nga engaged sila. So, what's the benefit of that for you? Kapag po nag-i-stay yung ating mga guest ng medyo matagal, ni-monitor ni YT yung average time that your friends stay on your live stream. Yan. Tapos, syempre, the longer they stay, the longer they watch your LS, the higher the watch time you will gain. Yun po yun. Yan. Meron akong ginawang kakaiba lang dun sa aking pagpapa-games sa aking LS. Para sumagot sila, kailangan nilang umakyat sa screen ko sa StreamYard. Yan. Mas mataas kasi yung point kapag on-screen siya sasagot than sa type-in lang. Yun. So, may mga nag-join po talaga dun sa live stream. Ganyan. Tapos, pero mapapansin mo, kasi nga yung iba talagang nahihiya pa. Mas marami yung medyo nahihiya pa mag-LS. That's why ginawa ko po itong video na to encourage you guys na it only takes one exposure para mawala po yung fear natin to go live stream.
So, try nyo po kung may mga nagpapajoin sa inyo na nag-LS, join po kayo kahit 1 minute and for sure mawawala yung fear nyo to do LS. You're gonna be confident na mag-LS din on your own. So, ano-ano pong mga prizes yung pwede nating ibigay sa ating mga friends, sa ating mga live stream guests. So, pwede po tayo mamigay ng loads, 50 pesos loads, meron din po nagbibigay ng cash, meron din naman pong nagbibigay, ako madalas kong ibigay is yung watch hours. Diba? Guaranteed 5 hours watch hours or 10 hours watch hours. Ganyan. Kasi sa akin naman po kasi, madali lang magpa-load, diba? Madali lang magkaroon ng 50 pesos. Pero, yung watch hours, mas mahirap siya i-gain. Diba? Mas maraming nangangailangan ng watch hours dito sa YouTube friends natin compared sa kailangan nila ng load. So, yun ang pinamimigay ko, yung WH or watch hours guaranteed. Okay, syempre naman, binibigay ko talaga yun. It's a guaranteed price kasi sa mga loyal friends ko na sumali sa aking mga pag-games, diba? So, that's all for my tips, guys. Sana ay pare-pareho tayong magtagumpay dito sa YouTube channel na kasalukuyan nating journey. Yeah, I'd love to help you on your journey towards good rating dito sa YouTube University natin. Yan. So, sana magkita-kita tayo on our postgraduate. Thank you for watching this video and I hope that to those na hindi pa po nakakapag-subscribe dito sa channel namin, Meet-the-Mitz channel, please do subscribe and ring the bell for notification. And comment lang po kayo for anything you want to ask the Meet-the-Mitz. Ayan. I-flex ko lang, meron din po kaming mga Meet Your Mate session during LSS. So, that's one of my program. So, to those who are looking for soulmates or your lifetime mates, please do participate sa aming Meet Your Mate sessions live stream. Ayan guys, I hope na ma-inspire kayo to start to do LS and sana ay magkita-kita tayo sa ating mga live stream. Puntahan nyo ako guys kung nagle-live stream ako and pupuntahan ko din kayo sa inyong mga live stream. So happy live streaming!